Ito na yung ating mga cucumber, yung ating pipino. Yan, tatangkad na nila. Ayan. And ito na yung ating patola. Kasi try na nating i-save itong accident na nangyari na nasnap ko yung katawan ng ating twisted papaya. Yan. So, try natin i-cure yan. So, gumawa tayo ng organic soil at saka ng coco peat. Imimix natin, then ilalagay natin sa plastic bag. So, meron tayong plastic for ice. Tapos, ipapasok natin itong ating prinep na coco peat at saka ng soil. Sisiksik lang natin siya. So, ito na yung nagawa natin. Ayan, so, alisin ko lang yung scotch tape. So, bawasan natin to. So, iwaan lang natin dito. Meron tayong straw. I hope yan ang maging sagot para mabuhay natin siya ulit. Ito na yung ating ginger and papakita ko lang sa inyo. Ayan. Meron na siyang dalawang baby actually. Tangkad na nito. Remember dun sa previous vlog natin, baby pa siya. And kaya natin siya kinuha. Magdadagdag tayo sa pot na to ng another ginger. Yan, ayusin lang natin yung soil.
try na tayong mag-rearrange nung ating mini garden. Iko-compress natin tong mga chilies natin dun sa likod. Tapos, etong mga papaya natin, transfer natin dun sa may area na kung saan natin tinanim yung ibang papaya. Guys, yan yung mga nakuha natin dito sa ating garden. Ayan guys, na-transfer na natin and ila-line up din natin itong mga luya natin sa isa corner na yun para lahat ng luya magkasama sila doon. Tapos ito na lang yung mga papaya natin, ila-line up na natin sila doon sa dulo. Yan, na-transfer na natin yung 3 pang papaya natin dito sa likod kasama ng ating mango. Ito na yung ating mga cucumber, yung ating pipino. Yan, patangkad na nila. Ayan. And ito na yung ating patola. And going strong pa rin naman yung ating pampalaya. Ayan, matangkad na sila. Maakyat na sila sa kanilang vine. And yung ating talong. At yung ating tomatoes. So, mas okay sila ngayon. So, don't forget to subscribe to my YouTube channel, Hope Kusina 101. If nagustuhan nyo tong ating vlog today, just click like and also click the bell icon para lagi kayong ma-notify ng progress ng ating planting adventure. So, sa susunod ulit. Bye-bye!